Sinabi si BBM na yung kanyang mga kandidato ay walang bahid ng dugo. Obviously, pinaparinggan ni BBM syempre, ang mga Duterte. Pero alam mo, BBM, parang hindi maganda yung sinabi mo dahil alam mo, may mga pulis na namatay dahil dyan sa drug war na yan. Yes. Sila ay napatay ng mga adik, mga adik na rapist, adik na magnanakaw, adik na pumapatay ng tao, tapos namatay yung mga pulis. Yeah. So instead na pinapasalamatan natin yung pamilya ng pulis, parang iniinsulto nilalait ni Marcos na hindi maganda yun kasi alam mo Marcos, may dumanak na dugo ng mga pulis. Tatandaan natin, itong mga pulis na ito ay hindi lang ito namatay. Parang pinatay na nila yung kamag-anak, ang mga pamilya nito dahil may sinusuportahan to So, wag po natin masyadong Marcos idiin ng ganyan kasi nakakasakit yan doon sa mga pamilya ng mga pulis na nagsilbi, inalay yung kanilang buhay para masolusyonan itong problema natin sa droga. Tapos here you are, papasok-pasok ka lang dyan na wala ka namang nagawa pa sa droga, na meron ka pang duda ang taong bayan sa droga mo, tapos iinsultuhin mo yung nag-alay ng buhay nila para masugpo ang droga. Yes. Huwag ganun pa, President Marcos. Kawawa naman yung pamilya. Ano sinabi niya? Ano sinabi? Yeah, Noong panahon daw ni Pangulong Duterte, dumanak ang dugo ng mga Pilipino dahil sa war on drugs. Saka yung kandidato niya, walang bahid na. Walang bahid Walang ng bahid. So parang lumalabas nga talaga ay insulto sa mga kapulisan. Tsaka ito, unang-una, adik kasi. Adik siguro kasi. Kaya kaya parang galit sa ganon, galit sa mga war on drugs. Tsaka ito isipin nyo na lang kung bakit wala siyang respeto sa mga kapulisan. Yung ginawa nila sa KOJC, kahihiyan na sa kapulisan yun. Yes. Biruin nyo, sa kasaysayan ng Pilipinas, isang relihiyon, papasukan ng halos 6,000 pulis. So doon pa lang malaking kahihiyan na yun sa mga kapulisan natin. Doon pa lang sinimulan na ni Marcos Jr. na ipahiya ang mga kapulisan. Napahiyain ng mga kapulisan. Hindi, nga yung masakit na ginawan ng maganda or pinaganda ni PRRD ang imahe ng mga kapulisan sa buong Pilipinas. At hindi lang diba? At talagang ininkrisan pa ng sahod, dinoble ang sahod, minahal ni PRRD ang mga kasulanduhan, mga army at mga kapulisan. Tapos pagdating kay Marcos, ipapahiya niya ng ganyan. Kahihiyan po yan sa kanila kasi isipin nyo maigi. Yung mga NPA nga, hindi nila masugod ng ganyan sila karami. Tapos yung isang relihiyon na nananahimik lang, na wala namang ginagawa, nagdarasal lang yung mga tao doon, papupuntahan mo ng mga pulis na halos 6,000 na naka-full butter gear. Ang masama pa dito, pinagmukhang pangtanga ni Marcos yung mga Pilipino na nagsalita siya na wala daw baril, wala daw pananakit na nangyari. Ano yung mga video na ipinapakita namin ng mga panahon na yun? Tumpukan yung baril dyan. So yan yung sinasabi ko na dyan pa lang sa ginawa sa KOJC ay pinahiya na at ibinaba na ni Marcos Jr. ang dangal ng mga kapulisan. Dagdagan natin yan, Jay. Ginawa pang rallyista. Sinuutan ng pula, tapos diyan kayo. Mag-rally kayo. So wala talagang respeto. Hindi naman sila pinagra-rally. Ano lang, for security purposes. Ginagawang tanga mga Pilipino. Lukuhin nyo, lelang ninyo. But anyway, sa akin naman, sa panahon ni Pangulong Bongbong Marcos, medyo nawalan po ng kredibilidad, ng dignidad ang mga kapulisan. Dahil kung ano-ano ang pinagawa na minsan dumadating sa punto na lumalabag na po sila sa batas. Katulad ng sinabi ninyo, yung sa KOJC. Pero saglit, partner, bago may tuloy yan. Gusto ko lang matanong si Atty. Claire. Ano tatanungin kung mo? fake news ba si Marcos, sabi kasi ni Marcos, walang pumasok na baril sa KOJC. Gusto kong linawin. Baka alam niya. Kahit nandoon tayo nakikita ko yung baril, baka toy gun Baka alam niya. Kung ano baka alam niya kasi maraming alam to si Atty. Claire. Manawagan kay Atty. Atty. Claire, fake news ba si Marcos dyan o
talagang tama yung sinabi ni Marcos na walang pumasok na baril. Ni isa sa ayan, baka palagay ko to? Toy gun. Toy gun. Tubig yan. Pero nakakahiya naman sa Ano yan, pulis. water gun yan. Pag pinindot mo, tubig yung kasi kailangan daw diligan yung halaman dun sa KOJC. Akala kasi nila, napapabayaan yung mga bulaklak. Sila magdidilig. Toy sila gun pala yun. baka- Pero hintayin natin yung response ni Atty. Claire. Atty. Baka Claire. nanonood but anyway, mula nang napuntayan dyan si Torre dyan sa Davao talagang na yung dignidad ng ating mga kapulisan medyo bumaba. At dumating na nga sa punto na halos yung mga Pilipino ayaw na po maniwala sa kanila at pinagtatawanan sila. Katulad na lang nito. Hindi naniniwala ang dating tagapagsalita ng palasyo sa ulat ng PNP na bumaba ang krimen sa Metro Manila. Kung bakit, alamin natin sa balita ni Verhil Parba. Talagang bumalik. They are back with the vengeance. Ito ang mariing sinabi ni Atty. Salvador Panelo sa estado ng kriminalidad sa bansa kahit pa nagpalabas ng ulat ang Philippine National Police o PNP na bumaba umano ng 21% ang crime rate sa Metro Manila mula 1 ng Enero hanggang 15 ng Pebrero ngayong taon. Para kay Panelo, hindi totoo ang mga inilalabas na figures ng PNP dahil sa mga nangyayaring krimen ngayon. Yan ang sinasabi natin ngayon, sinabi ko kanina. Ang kidnapping dito biglang tumaas, hayag-hayagan. Pati, pero mo, puputulan pa ng daliri yung isang bata. Yung isa naman na-kidnap. Madali sabi, yung sinasabi nilang bumaba ang bilang na hindi po totoo yun. Sa Davao mismo. Hindi lang sa Davao, marami. Ang iba nga, hindi lang nakakarating na sa balita. Ang iba, hindi na nila pinalalabas. Ang tinutukoy ni Panelo ay ang isang estudyanteng Chino mula sa International School ng Taguig City na dinukot at pinutulan ng daliri at pinatay pa ang driver nito ng mga kidnapper na humihingi ng 20 milyong piso na ransom na kalaunan ay inabandona sa kabaan ng Macapagal Avenue sa Parañaque City. Samantala, sa usapin naman ng nangyaring panloloob sa isang pawn shop sa Davao City, kung ito anya ay stage play o drama lamang para sirain ang imahe ng mga Duterte at Davao City, ay kabaliktaran anya ang magiging epekto nito sa mata ng publiko. Kung stage robbery yan, ibig sabihin, pinapakita mo doon na pati sa Davao, ang krimen nandun. O edi, kung yan ang inyong layunin, di lalo kayong mapapasama kasi nga, ang pinupunta natin, palaging may krimen Dati wala biro mo, o di ibig sabihin, kung stage man yan, mali na naman ang ginawa ninyo. Sa kabilang banda, hindi naman ito maiwasang maikumpara ang kapanahunan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa panahon ngayon ng kasalukuyang administrasyon ng Marcos Jr. na anya'y bagsak pagdating sa pagsugpo sa kriminalidad. Bagsak ang survey ng Presidente Marcos Jr. Kung ikukumpara mo sa panahon ni Presidente Duterte, napakataas ng pagtanggap ng tao. Dahil nga, kontrolado niya ang kriminalidad, ang illegal na droga, maraming bagay, aspeto ng lipunan. Ang ipinakita niya kung paano siya mamahala. Yun ang makikita mong diferensya. Kaya ang tao, hinahanap-hanap ang pamamahala ng isang Duterte. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, ito si Verhil Parba, SMNI News. Yun. Grabe lan, 21%. So parang pinagmamalaki nila na bumaba daw ang krimen sa Pilipinas. Natutulog pa ba kayo? Parang parang lagi na lang kayo puyat kaya parang mga tuyot na yung utak niyo sorry sa words na yan mga banateros Pero parang mga tuyot na yung utak, wala na sa pag-iisip. Isipin nyo maigi, maya't maya ang balita ng may mga alangan naman AI yun, hindi naman siguro AI yun na may mga nare-rape ng mga estudyante, may mga adik na pinapatay yung pamilya nila, may mga pang-hold up sa Maynila, may pang-aagaw sa mga motor, yung mga batang nawawala na dinudukot ng mga kaninang umaga nakita ko isang lalaki hinablot na yung bata. Buti nakatakbo. So araw-araw ho namin nakikita yan sa
sa mga balita at saka sa balita ng mga sa Facebook, sa mga video, pero sa mainstream media hindi At dito lang sa SMNI, dito lang din namin napapanood yung mga krimen na nangyayari sa Pilipinas, lalong-lalo na dito sa Maynila. Anak ng teteng, yung shabu nga 150 meron ka na daw mabibili. Tapos sasabihin nyo bumaba ng ang krimen sa Pilipinas. Kaya ako nga nasabi yun na natutulog ba kayo? Natutulog pa ba kayo? Kasi ang hindi pagtulog nakakatuyot ng utak yan Kargado kapag lagi kang gising, wala ka talagang sa tamang pag-iisip. Anak ng teteng naman ba naman? Pati ba naman yung mga ganyan, ipe-fake news nyo pa? Pati ba naman yung mga ganyang balita pagsisinungalingan nyo pa, obvious naman ngayon na yung krimen sa Pilipinas, lalo sa akin. Nakatira ako at pinanganak ako sa isang lugar na isa sa pinakamagulo sa Pilipinas. Kaya ako araw-araw kong nakikita yung mga nangyayaring krimen na nangyayari dun sa lugar namin. Kaya kayo sasabihin nyo na bumaba ang nung panahon nga ni PRRD, ako ngayon hindi na ako makalabas sa amin Hindi na ako makalabas sa amin ng madaling araw. Ultimo mga kapatid ko, pinagsabihan ko na pamilya ko kasi nga hindi na safe ngayon. Lugar pa namin yun nung panahon ni PRRD, kahit anong oras ka umuwi, walang gagalaw sa'yo kasi nga panatag yung loob mo, tsaka alam mong nawala halos yung krimen sa Pilipinas. Kaya sinasabi nyo ganyan, grabe na yung pagiging sinungaling nyo, Master, Coach. At tingnan nyo na lang yung mainstream media yung kakampi. Tingnan nyo sila. Karamihan ng balita nila, patayan. Goyoan, scam, rape, dinukot. Yun na lang, yung kakampi nyo na lang na mainstream media para maniwala kayo. Pero gusto ko ring tanungin ulit si Atty. Claire. Atty. Claire, fake news ba yan? Fake news ba yan na bumababa ang krimen sa bansang Pilipinas? Tapos nagkakaroon ng krimen sa Davao? Gusto kong matanong to si Atty. Claire kasi parang nilagay siya dyan para pumutak at banatan yung mga fake news. Alam mo, meron akong gusto kasi na sabihin at talagang panindigan ni Atty. Claire. Halimbawa ito, tinatanggi nila yung sinabi ni PRRD na si BBM ay magde-declare ng martial law. Ang sinasabi ni Atty. Claire ay hindi. Meron ba sa kalagayan natin ngayon na sa tingin ninyo ay lumilinya at papunta si BBM na magde-declare ng martial law? Hindi ganoon. Huwag yung nakagitnang sagot. Dapat sagutin mo. Hindi magde-declare si BBM ng martial law ever. Yan. Tuldukan mo. Tumaya ka dyan sa sinasabi mo. Yan. Kasi nakagitna ka. Sasabihin mo hindi. Tapos sa bandang huli, magmamartial law si Marcos. Tapos sasabihin nyo, kasi napilitan siya. Binanatan nyo na si PRRD ng fake news. So kung hindi, declare mo. Declare mo. Never siya ang magde-declare na martial law. Never siya nag-take ng drugs. Tapos ang usapan, ganun lang may linya para kasi hindi ka pwedeng mag-ano kayo ng fake news, tapos kayo pala, hindi nyo rin maano ng derechahan. Diba? Kasi iba naman ng trabaho dyan sa PCO. Dapat ang ibinabalita nyo dyan ano yung mga magagandang proyekto na ginagawa ng gobyerno at ano pa yung gagawin. Puro ka Duterte. Yes. Pambihira naman, no? At anyway, mga partners, sa mga nag-iisip na Pilipino, itong mga statement na lang ito, pagtatawanan na lang ito, kasi mas matimbang pa rin yung nakikita mismo harap-harapan ng mga Pilipino na nangyayari sa ating lipunan. Sabi nila mas mababa daw ang kriminalidad sa Pilipinas ngayon. Naku po, hindi ba kayo kinikilabutan dyan sa mga sinasabi nyo? Alam nyo, yung katawan nga ng mga tao ngayon, dito sa Metro Manila, nilalagay na lang sa maleta. Diba? Ilang tao na ang natagpuan nasa loob ng maleta. Dito sa loob ng NCR. Tapos sasabihin nyo, bumaba ang krimen. Tama yung sinasabi ni Panelo. Manood ka ng balita,
mag-browse ka sa social media, doon mo makikita kung ano talaga ang lagay ng ating bansa. Mga incompetent kasi, karamihan ng mga leader natin dito sa Pilipinas, at dahil dyan, naalala ko na naman tuloy yung incompetent na word. Naalala ko yung sinabi ni Atty. Claire Castro. Oo. Ang sabi ni Atty. Claire Castro, inefficient si Basti Duterte kasi dumami daw ang droga sa Davao. Paano hindi dadami yung droga sa Davao? Nag-declare ng war on drugs si Basti Duterte, galit na galit yung amo mong si Marcos at gusto pang suspindihin si Basti Duterte at pinagtatanggal yung mga pulis na nagpatupad ng war on drugs nanguhuli sa mga droga. Tapos ngayon, yung may nahuling droga dyan, galit na galit kayo. Pero kasalanan ng amo mo kung bakit nagkakaganon. Di ba? So, ibig sabihin mga kapatid, nagbabanggaan po ang mga sinasabi nito mga ito. Papalitan nyo yung mga pulis na matitino, tapos magre-reklamo kayo kung mayroong drogang nakakapasok. Anong ibig sabihin na? Baka mga tanim-tanim nyo yan. Yan, di ba? So, malabo yan, Claire. Oo, yung mga sinasabi mo, Claire. At hindi ko alam, attorney, parang vlogger lang to. Parang kung mag-isip partner, parang hindi abogado. Sinadya yan. Sinadya ni Marcos yan na yan ang kuhanin dyan. Di droga ngayon. Puro clear yan. Sige. Burado eh. Alam mo bakit? Pangalan pa lang burado na. Clear. Galing yan eh. Dapat si Marcos ang kung may statement kang patungkol dyan, mas maganda siguro si Marcos. Total, sabi niya, ayaw niya na spokesperson eh. Siya na. Siya na magsalita. Hindi, yun, maidugtong ko lang kanina kasi nag-break tayo. Yung about dun sa krimen nga, dito sa Pilipinas na sabi ng nagbubaba daw na hindi naman natin nararamdaman. Ito, paulit-ulit lang namin ipapaalala ha. Ito yung pinakamalaking ginawang krimen sa kasaysayan ng Pilipinas sa Administrasyong Marcos. Ito, para sa akin may tuturing ko to na krimen. No? Kasi ito ay una-una wala sa batas. Itong ginawa nila, yung ginawa nila sa KOJC. Hindi yan para sa akin, hindi yan talagang labag sa batas yan. Biruin mo ba naman isang simbahan na nananalangin lang yung mga tao doon, papasukan mo ng polis, sasaktan mo. Ang daming nasaktan dyan, ang daming tinirgas dyan, may mga sinipa pa dyan, may mga babae na sinuntok, sinipa, tinirgas sa muka. So yan ay tsaka una-una, isa sa mga krimen din to kasi warrant of arrest lang ang dala ni Torre. Pero search warrant ang ginawa nila doon. So doon pa lang, isang krimen na yun. At yung pagdala ng mga barel ng mga kapulisan, naka-full battery gear doon sa loob ng isang simbahan, krimen din yun. Yung pagsira ng property ng isang simbahan, krimen din yun. Lahat ng ginawa diyang krimen. Kaya ayan yung may tuturing na isa sa pinakamalaking krimen na nangyari dito sa Pilipinas at sa panahon ni Marcos. Kaya wag nyo kaming pagsabihan na bumaba ang krimen. Kung kayo nga mismo ginagawa nyo ginagawa nyo sa kapwa nyo Pilipino Akala nyo hindi krimen yung pinagagawa nyo, yung pagsira nyo dun sa simbahan ng isang reliyon. Krimen yun. Isa sa pinakamalaking krimen yan sa lahat sa yung pagbalahura nyo sa isang relihiyon. Kaya wag po tayo mga Pilipina, mga kapwa ko Pilipino, wag tayo magpapaniwala dyan sa mga pambobola ng administrasyon na kayo bumaba yung krimen. Yan ang pinakamalaking halimbawa na sobra at garapal na ang krimen dito sa Pilipinas. Dahil dyan sa ginawa nila kay pastor, ginawa nila sa member ng KOJC. Napakalaking krimen yan. Okay. Master. Tanungin mo si Atty. Claire. Tanungin ko ulit si Atty. Claire. Kung hindi ba krimen yan? Fake news ba to? Fake news? Tanong lang namin, Atty. Claire, kung ito bang pagpasok ng mga pulis dyan, yung warrant of arrest na ka-address sa Pasig, tama pa po ba ito? Hintayin po namin ang sagot nyo, ha? Oo. But anyway, ito kasi, mga partner, pilit nilang pinapabango ang administrasyon ni Marcos. Pero ang nakikita natin, parang lalong bumabaho, no? So, pag pilit kasi, pag hinog sa pilit, mapait yan. Oo. Kaya nga itong pangyayari dyan sa KOJC, itong naging dahilan para makapag-isip-isip si Pastor Apollo Kibuloy na,
kailangan ako ng Pilipinas. Kailangan ko nang sumali dito para maayos natin ang Pilipinas. At eto nga, no, dahil dito, naging isang mahalagang tagumpay para sa kampanya ni Senatorial Candidate Pastor Apollo C. Quiboloy matapos na payagan ng Pasig RTC ang motion na muling ipalabas ang kanyang pre-recorded video messenger campaign rallies. Ang pagpayag na ito ng Korte ay inaasahang magpapalakas pang lalo sa kanyang kandidatura at si Margot Gonzales ang magbabalita. Naglabas ng desisyon ng Pasig City RTC Branch 159 na pumapabor sa mosyon na muling ipalabas ang mga pre-recorded video messages ng senatorial candidate Pastor Apollo C. Quiboloy sa campaign sorties. Sa inalabas na court order, pinahihintulutan ng maipalabas muli ang 35-minute video message na ginamit sa proclamation rally noong February 11, pati na rin ang 32-minute Q&A ni Pastor Apollo kasama ang kanyang legal counsel na si Attorney Israelito Torion. Kasama rin sa aprobadang video ang kanyang mensahe sa PDP Laban Proclamation Rally noong 13 ng Pebrero. Bukod dito, inaprobahan na rin ng Korte ang bagong pre-recorded video message na itinakda para sa campaign rally sa Iloilo sa Marso 1 na ngayon ay gagawin na lamang sa Laguna. Nagbigay naman ng paalalang hukom na kailangang mahigpit na sundin ang guidelines ng Korte sa pagpapalabas ng mga video. Maganda yung reception sa kanya. Kaya nga nagtataka ako dun sa survey ang layo-layo niya, no? But at saka si Congressman Marcoleta, malayo din. So tingin namin baka purposive ito na i-discourage yung mga tao na botohan sila, pero sana naman hindi ma-discourage kasi we are actually questioning also the results, no, and methodologies by which the survey was conducted, but we also subject it to study as to why the results were as shown on TV. Ayon kay Atty. Torion, patuloy na umiinit ang suporta ng taong bayan kay Pastor Quiboloy na malayong-malayo sa ipinapakita ng ilang survey. Sa katunayan, noong February 11, si Pastor Quiboloy lang ang nagawang magsagawa ng sabay-sabay na proclamation rally sa buong bansa. Isang tagumpay na hindi basta-basta naaabot ng ibang kandidato. Ngunit higit pa sa kampanya, bitbit ni Pastor Apollo ang mga konkretong programa at solusyon para sa bayan. Kabilang dito ang Zero Corruption Program na naglalayong walisin ang katiwalian sa gobyerno, pati na rin ang Accessible Health Program sa pamamagitan ng Health Facilities Expansion Bill na magbibigay ng mas maayos at abot-kayang serbisyong medikal sa mga mamamayan. Sinusulong din niya ang ecotourism at tree planting initiative upang mapangalagaan ang kalikasan at mapalakas ang turismo. Bilang tugon sa pangangailangan ng mga mahihirap, ilulunsad niya ang weekly grocery assistance para sa mga nasa Class D at E, gayon din ang free meals program upang masigurong walang Pilipinong magugutom. Kasabay nito, tututukan niya ang pagpapalawak ng oportunidad sa hanapbuhay sa pamamagitan ng mas maraming trabaho at livelihood programs para sa bawat Pilipino. Sa ngayon, mahigit 70 panukalang batas na ang kanyang na-draft kahit hindi pa siya opisyal na nasa Senado. At higit sa lahat, kahit noon pa man, milyong-milyong Pilipino na ang natulungan ng kanyang kongregasyon mula sa feeding programs, medical missions, tree planting initiatives at iba pang humanitarian efforts. Para sa Diyos at Pilipinas kumahal, Margot Gonzales, SMN9 News. Yun. Alam mo, ganyan katindi si Pastor Quiboloy, no? Hindi pa man siya nahalal, ang dami niya ng na-draft na batas. No? Palagay ko, dapat kausapin ni Willie si Pastor Quiboloy. Willie Rebellame. Willie tayo ay nawiwili. Yung bigyan mo ng jacket yan. Bakit, coach? Eh di ba tinanong siya, anong gagawin mong batas? Hindi siya makasagot, natulala siya, tapos binalik niya yung tanong. Kung ikaw, anong batasan dapat? Talagang, walang tatakbo senador, hindi niya malaman kung anong batas ang gagawin. Hindi po ganun si Pastor Quiboloy. Si Pastor Quiboloy marami ng batas. Ako, suggestion ko lang kay Willie. Kausapin niya si Pastor Quiboloy para magkaroon siya ng idea yung sa mga dapat gawing batas. And at the same time, kausapin niya si BBM. Pagka walang laman ng utak, kailangan matuto kang tumahimik para naman, kasi pagsalita ka na salita, lalo kang magdedelikado. Pero ang ganda nung si Jay na magsasabi kasi parang nagagalit yung ate ni ni Claire Castro. Ni Claire Castro magagalit dito sa balitang to dahil pinayagan ng video. Sila yung kontrabida kay Pastor talagang ito na patunay na maaasahan pa rin natin ang korte.
Ay, salamat. Thank you. Dahil talagang wala na tayong maasahan dito sa ating mga politiko, buti ay may nakagitna. At ang korte ay talagang gumagalaw ng ayon sa batas, hindi ayon sa party lines. Sa ating ngayon, ganyan na matindi na eh. And hindi ko nga maintindihan dito kay Marcos, talagang parang takot na takot sila sa galaw ni ni Pastor Kibuloy. Kita nila siguro yung lakas talaga ni Pastor Kibuloy. But suportahan natin yan. May utak po si Pastor, gaya nga ng sabi ni brilliant po ito, intelligent po ito si Pastor Kibuloy, sabi ni PRRD. Maasahan natin niya, maraming may tutulong sa atin. Kita nyo naman ngayon pa lang, kahit nakakulong siya, ang dami nang nagagawa, partners. Grabe, no? Jay, parang partner Jay, ikaw na tumira. Parang etong di ba ang nagano nito yung Makabayan Black, kung hindi ako nagkakamali. Yung kumukontra dito sa mga pinilay na video sa Sino ang dapat namin paniwalaan, kayo kaysa sa korte? Ano yan? Para ba kayong para kayong Congress na mas kailangan paniwalaan ng Congress kaysa sa COA. Kailangan paniwalaan ng Congress kaysa sa korte. So ganyan din yung gusto nyong iparating sa amin. Papaniwalaan namin kayo, tatablahin namin yung korte. Korte nagdesisyon nun eh. Pinayagan sila eh. At nasa na okay lang yun, walang doon, walang masama doon. Ito ang mahirap kapag lumaganap talaga or dumami ang NPA sa gobyerno. Ganitong mindset ang ibibigay nila sa kabataan. Yung tipong mas paniwalaan mo sila kaysa dun sa dapat mong paniwalaan. Katulad yan, korte na nagsabi. Bakit parang gusto nyo mas paniwalaan namin kayo kaysa sa korte? Wag naman ganyan. Grabe namang garapalan yan. Katulad lang yan, yung ginagawa ng katulad lang sa Congress, 'di ba? Kung ano-ano yung mga sinasabi ng Congress nung nakaraan nga lang parang gusto nila, pinapahiwatig nila na paniwalaan sila, wag paniwalaan yung COA. Yung hindi ko lang nakalimutan ko lang yung dating na parang gusto nilang ipamukha sa mga Pilipino na paniwalaan nyo kami, wag nyo paniwalaan yung COA, paniwalaan nyo kami, wag nyo paniwalaan ng Supreme Court. Katulad dyan, si impeachment, di ba? So parang ang pinupunto nga ng mga congressman mas kapanipaniwala yung sinasabi nila kaysa sa paghahatol ng Supreme Court. Nung klaseng kawawa yung mga new generation na mag-ano dito sa Pilipinas na ganyan kalayo ng napakabangit na pagtuturo yan sa mga kabataan na Supreme Court, yung korte, yan ang mga unang-una mo dapat paniwalaan. Dahil yan talagang yan dapat yan ang pinaka-legit na kailangan na paniwalaan mo, hindi yung sasabihin lang ng congressman na ganito ganyan, maniniwala ka na. Diba? Pangit nung ang pangit nung ganyan na karakas nyo. Kaya talagang napakaganda nung ginawa ni Pastor na talagang inano niya tong mga NPA na to. Kasi kakaiba talaga Iba yung utak nila. Parang gusto nilang lahat kontrolin, parang lahat gusto nilang paniwalain sa mga propaganda nila. Anong magagawa nyo? Pinayagan ng korte. Yun yung pinakapunto dun Pinayagan ng korte, nagpaalam sila, pinayagan. So, ano pang kailangan dun? Ano pa kailangan questionin dun? Kanino bang pakuluyan? Kay Castro? Sa ate ni Claire. Ito naman kasi, Attorney Claire, yung ate mo, pagsabihan mo, anak ng teteng, lahat kayo ng mga Castro, sablay. Si Noli de Castro. Nag-uulyanin na. Kung ano-ano na yung pinagsasabi. Ito, yung ating ni Attorney Claire na si Franz Castro, ganyan din, kung ano-anong epal yung ginagawa. At saka anong authority niya magsalita na siya nga ay convicted. Yun, isa pa. Ikaw nga convicted na, nagpapakulong pa yung tao, asan ang due process nyo? Tandaan nyo na-dismiss yung mga kaso ni Pastor Kibuloy. Hinaharas lang siya ngayon, this is political move. Yung nangyari kay Pastor. Tapos, hindi naman convicted ng korte. Dinidinig pa ang kanyang kaso. Tapos, ang dami yung
gustong ipagbawal kay pastor. Tapos kayo nakaupo dyan, sumisigaw pa sa mga pulis. Hinaharas nyo pa yung mga pinapatawag nyo dyan sa kamera. Ang tindi na itong mga ito. Napaka-ipokrito. Yes, lalo na partner siguro pagka nakalabas si pastor, lalong mag-iiyakan itong mga to. Alam niyo kung bakit? Threatened po sila kay Pastor Apollo Kibuloy. Dahil alam nila sa sarili nila na mas malaki pa ang chance ni Pastor Apollo Kibuloy na maupo sa Senado kaysa sa kanila. Kaya nga sila sakay ng sakay sa mga issue ng mga Duterte, issue ni Pastor Apollo Kibuloy, kinakargahan nila. Kasi kung sila, hindi sila makakagawa ng ingay at pag-uusapan ng mga tao. Kaya Kibuloy, Duterte, yun ang ginagamit nila. So, Attorney Claire, sa tingin nyo, pwede ho ba ito? Si Atty. Claire. Atty. Claire, pwede ho ba ito? Pinayagan ho ng Korte Suprema na makapagsalita si Pastor Kibuloy through video. Itanong ko lang po sa inyo, bilang bida-bida naman kayo at marami kayong alam sa buhay, pwede po ba ito? Nagtatanong po kami. Yan ang Banateros, walang inuurungan. Pag tama palakpakan, pag mali ay babanatan. Yan ang Banateros, boses ng ordinaryong Pilipino. Banateros ay walang makakaawan, walang inuurungan. Banateros ay tinutulungan.